Naniniwala ba kayo sa mga aswang? Aswang? Uso pa ba yun sa panahon ngayon? Oh, ayan si Aling Tessa. Siya yung nagsabi sa akin tungkol sa mga aswang. Totoo ba yun? Oo naman. Totoo ang mga aswang. May kwento akong narinig mula sa lola ko tungkol sa isang aswang na naninirahan daw sa gilid ng ilog. Ang sabi nila, may nilalang na lumalabas tuwing kabinugan ng buwan. Aswang talaga yun? Baka naman hayop lang o tao. Hindi. Kasi yung huling nakakita, natagpuan na lang na nakahantusay sa putikan. Wala nang laman ng tiyan. Parang sinungkit lahat ng lamang noo. Yung bituka, nakalaylay pa sa tabi. Punit-punit ang bala at may mga bakas ng matatalas na kuko sa leeg. Galing mo rin gumawa ng kwento, Aling Tessa. Kapani-paniwala. Sa amin, may ganyang kwento rin. Yung mga bangkay parang sinaid ang laman hanggang buto. Ay, o siya, sige na. Lalabas na ako para matuloy na yung banding nyo at baka natatakot ko na kayo. Naniniwala ba kayo sa sinabi ni Aling Tessa? Hindi. Parang gawa-gawa lang na yung kwento niya eh. Kung gusto niyo talagang malaman kung totoo ang mga aswang, bakit hindi tayo mag-adventure? Tara! Sakto! May bago akong sasakyan. Regalo sa akin ni Daddy. Sa Kapis, sabi nila, doon daw talaga nagsimula ang lahat. Ang usapan, may baryo raw na hindi nakakita sa mapa. Baryong hindi nakikita sa mapa? Posible ba yun? Hindi natin malalaman kung hindi natin pupuntahan. Sigurado kayo? Hindi raw ligtas sa lugar na yun eh. Wala yan. Tsaka gusto ko ring magbakasyon. Alam mo na, para lang mag-refresh. Kaya huwag niya ng pag-isipan. Alis na tayo! Let's go! Adventure! Teka, Lance. Parang dumaan na tayo dito kanina. Ha? Eh, hindi no? Hoy, ilang oras na tayong paikot-ikot dito ha? Parang pabalik-balik lang tayo. Pwede bang sandali lang? Sinusundan ko yung Google Map eh. Pero parang iba tong daan na to. May tatawagan ako. Baka sakaling makahingi tayo ng tulong. Ay, ano ba yan? Lobat pa talaga. Wala rin akong signal. Guys, kanina may nadaan tayong lumang bahay, di ba? Pero pagbalik natin, wala na. Huwag kang ngang manakot dyan, David. Ano to? Nasiraan pa tayo? Guys, parang may nakatayo sa labas. Hi guys! Bitin ba kayo sa mga kwentong aswang? Ako nga pala si Miss Ami. Please subscribe to my channel, Miss Ami Aswang Stories. Matutuwa kayo sa mga kwentong aswang sa Miss Ami. Mag-comment kayo ha! Kita-kits! Magandang gabi, Miss Ligaya. At sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Ako nga pala si Lance, hindi ko tunay na pangalan. May nais lang sana akong isiwalat sa inyo. Isang kwento na kahit ako, hirap paniwalaan kung totoo nga ba. Lumaki ako sa marangyang buhay. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko. Pero kahit ganun, pakiramdam ko, walang saysay ang lahat. Boring, walang thrill, walang takot. Hanggang isang araw, naisipan naming magbakasyon ng mga barkada ko. Adventure daw. Gusto kasi naming mapatunayan kung totoo ba talaga ang mga aswang sa Kapis. Pero yung bakasyon na yon, hindi na natapos gaya ng inaasahan namin. Dahil ang lugar na napuntahan namin ay ang mismong pugad ng mga aswang. At yun ang iko-confess ko sa inyo. Oo nga pala, may nais lang sana akong ipaalam sa inyo. Nito kasing mga nakaraang linggo, may ilang nangunguha na mga video sa mga channel namin. Kung
maaari sana ay tulungan nyo kaming i-report ang mga sumusunod na channel na ito. Gabi ng Lagim, BDK, Pinoy Creepypasta, Bulong ng Gabi, Kwentong Dilimverse. Sana kami ay inyong matulungan upang mapanatili ang kaligtasan ng ating mga videos. Salamat. Huwag mong bubuksan yan. Walang mangyayari sa atin. Kung puro lang tayo katatakutan. At saka hapon pa lang, oh. Lance, mabuti pa, buksan mo na. Paano kung masamang tao yan, ha? Paano kung may gawin sa atin yan? Hindi naman siguro. Huwag tayo mangusgan. Hindi ko kailangan ng opinion mo. Pasensya na. April, ano ka ba naman? Bakit ka nananampal? Bubuksan ko na itong bintana. Bahagya akong napaatras nang makaamoy ako ng napakalansang amoy. Pagkabukas ko ng bintana, isang matandang babae ang nakita kong nakatayo sa labas ng sasakyan ko. Nakasuot siya ng puting damit at maputik din ang kanyang mga paa. Magandang gabi, iho. Mukhang naliligaw yata kayo. Oo la. Naliligaw na yata kasi kami nito mga kasama ko. Baka naman pwedeng paturo ng posibleng daan papunta sa kabihasnan. Nako, mahirap na ang daan dito kapag ganitong oras. Ang mabuti pa, tumuloy muna kayo sa kubo ko. Ayos lang po ba sa inyo? Abay, oo naman. Sa inyo ba? Ayos lang ba na tumira kayo sa kubo? Ayos lang naman. At saka magbabakasyon din kami. Sakto din yan. Hindi pa ako nakakasubok tumira sa kubo. Kung ganon, sumama kayo sa akin. Oh, Lola. Malayo pa ba? Malapit na tayo, iho. Kaunting lakad na lang. Makakarating na tayo sa amin. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa isang maliit na kubo na nasa gitna ng isang malawak na lupain. Pero napaatras ako nang makita ang bakas ng dugo sa pader nito. May problema ba, iho? Bakit? May dugo sa pader ng kubo ninyo. Ay, yan ba? Anak ko, wala lang yan, iho. Baka galing lang niya sa kinatay na manok nung nakaraan. Oh, heto mga apo. Dito muna kayo. Pagpasensyahan nyo na ang amoy. Matagal nang walang tumitira dito. Ew, no way! Ayoko tumira sa ganitong klaseng lugar, no? Arte mo naman. Alam nyo, ang mabuti pa, umalis na lang tayo rito. Lance, halika na. Maghanap na lang tayo ng ibang matutuluyan. Total, sagot mo naman lahat, di ba? Teka, naiwan ko yata yung wallet ko. Ano? Pre, sigurado ka ba? Oo. Hindi ko rin napansin kanina dahil sa pagmamadali. Pasensya na kayo. Ay, wala na tayong choice. Dito na talaga tayo tutuloy. Bahala na kayong dalawa dyan. April, ikaw ba, Jenny? Okay lang ba sa'yo na dito muna tayo tumuloy? Oo naman. Kayo naman ang nasusunod eh. Lola, papayag kami rito pero pwede bang pagsilbihan niyo rin kami? Abay, oo naman, iho. Aalagaan ko kayo habang nandito kayo sa amin. Ano nga palang mga pangalan ninyo? Ako si Lance. I'm April. Ako naman po si Jenny. David na lang po. Ako naman si Gemma. Tawagin niyo na lang akong Lola Gemma. Ang mabuti pa, magpahinga na muna kayo dahil gabi na. Pumasok kami sa kubo ni Lola Gemma at agad kaming sinalubong ng amoy ng lumang kahoy at pinatuyong dahon. Tahimik sa loob ng kubo ni Lola Gemma.
Pero ramdam ko na agad na may mali. Ang creepy naman dito. Parang haunted house. Tigil-tigilan mo na nga yung pagre-reklamo mo, April. Wala naman tayong ibang mapupuntahan kundi dito lang. Kung gusto mo, ikaw na lang maghanap ng ibang matutuluyan mo. May napansin ba kayo? Parang may mga matang nakatingin sa atin sa labas. Baka hayop lang yan. Baka manok o pusa. Alam nyo, ang mabuti pa magpahinga na tayo. Dahil hahanapin pa natin kung nasaan yung mga aswang na sinasabi ni Aling Tessa. Mabuti pa nga. At saka, hindi ganito yung bakasyon na inaabangan ko, no? Mauna na pala ako magpahinga. At saan ka pupunta, ha? Ayusin mo yung mga gamit namin. At saka, kunin mo na rin yung shampoo ko sa kotse. Dali! Walang imik na sumunod na lang si Jenny sa aming magbabarkada. Siya ang madalas naming utus-utusan. Lahat ng gusto namin ay talagang sinusunod niya. Madalas namin siyang pagtripan ni April dahil hindi naman siya pumapalag sa amin. Nasaan na si Jenny? Bakit parang ang tagal niya namang bumalik? Napakabagal talaga ng babaeng yun. Baka siya na yan. Jenny, ano nangyari sa'yo? Putikan si Jenny nang makapasok sa kubo. May ilang sugat din siya sa katawan at kakaiba ang itsura niya. Para siyang naubusan ng dugo sa sobrang putla. Uy, Jenny! Ayos ka lang ba? Anong problema niya? Ang arte, ha? Tumigil ka na nga. Kanina ka pa ha? Totoo naman ang arte niya. Bakit? Ikaw di naman ah. Tama na nga yan! Jen! Hindi sumagot si Jenny at dumiretso lang siya sa isang kwarto. Nagkatinginan kami ng mga kaibigan ko. Pare-parehong mga nagtataka. Bakit ganun ang kilos niya? Baka na-trauma lang. Ikaw naman kasi. Gabing-gabi na inuutusan mo pa. Pero bakit siya dumiretso agad sa loob? Hindi man lang nagsalita. Hindi rin siya kumurap kanina. Napansin ninyo? Napatingin kaming lahat sa direksyon ng kwarto. Unti-unting lumalakas ang pagkaluskos. Parang may bumabaong kuko sa pader. Naririnig niyo ba yun? Ano yun? Ako nang titingin. Halos maputol ang hininga ko nang makitang walang tao sa loob. Pumasok pa ako para siguraduhin ang aking nakikita. Pero hindi ko nakita si Jenny. Maski ang anino niya, wala sa paligid. Nasaan si Jenny? She's not here. Ano? Hindi ba't pumasok siya dyan? Paano wala? Sino kaya yon? Nandito na ako! Pabukas naman ang pintuan! Sabay-sabay kaming nagkatinginan ng mga kaibigan ko. At yun na ang hudyat para magtakbuhan kami dahil sa matinding takot. Si Patrick na ang nagbukas ng pintuan at iniluwa nito si Jenny. Oh! Bakit naman ganyan ang itsura niyo? May nangyari ba? Kababalik mo lang ba talaga? Oo, bakit? Kanina kasi umuwi ka na. Tapos pumasok ka pa nga dyan sa may kwarto. Ha? Paano nangyari yun? Ikababalik ko lang. Sigurado ba kayo sa nakita niyo? Oo. Tapos putikan ka pa nga at may mga galos. Ha? Anong putikan sa kagalos? Wala naman nangyari sa akin sa labas. Pinagmasdan ko si Jenny. At yun na lang yung gulat ko nang makita na maayos ang itsura niya. Walang bakas ng kahit na anong putik o galos sa katawan niya. Baka guni-guni niya lang yon. Ganyan kasi kapag natatakot ko ano-anong naiisip. Sigurado ka talagang hindi ka bumalik dito kanina. Hindi nga. Baka pinaglalaroan tayo. Nino naman. Napatingin kaming lahat sa isa't isa. Ramdam ko ang bigat ng hangin sa loob ng kubo. Parang may nakamasid sa amin. Narinig niyo yan? Parang may tumutulo. Ha?
wala namang ulan ah. Ano yun? Pre, may dugo sa mukha mo! Dahan-dahan kong inangat ang kamay ko. Bumilis ang tibok ng puso ko nang maramdaman ang malapot at mainit na likido sa aking mukha. Oh my gosh! May dugo! Sandali! Hindi ko na kaya. Gusto ko na umuwi. Kumalma lang kayo. Mas walang mangyayari sa atin kung magtatakutan lang tayo. Umalis na tayo dito. Ayoko bang mamatay. Hayaan ninyo. Bukas sa bukas din, ipapaayos ko agad ang sasakyan. Guys, parang may nakatingin talaga sa atin sa labas. Huwag kang ang ganyan, Jenny. Kanina pa ako natatakot. Mga apo, ayos lang ba kayo dyan? Sandali lang! Eto nga pala, nagdala ko na mga kumot at udan para magamit nyo. May problema pa? Bakit parang mga balisa kayo? Kanina kasi, may pumasok dito. Tapos ang akala namin si Jenny, yun pala hindi. Ay, nako. Huwag nyo na lang pansinin yun. Wala lang yun. Sigurado po ba kayo, Lola? Oo, sigurado ako, apo. Basta huwag nyo na lang papansinin kapag may naririnig o nakikita kayo nakakaiba. Pero Nay Gemma, paano kung bumalik ulit yung nakita namin kanina? Huwag kayong lalapit. Huwag na huwag kayong sisilip. Bakit po, Lola? Dahil kapag nakipagtitigan kayo sa kanya, hindi na kayo makakakita ng araw. Sige Lola. Salamat pala. Tumango kami sa sinabi ni Gemma. Pagkaalis niya, kanya-kanya na kaming hanap ng pwesto para makatulog. Hindi ko alam kung nakatulog ba ako nung gabing yun. Ramdam ko pa rin kasi ang paligid at naririnig ko pa ang huni ng mga kuliglig. Nalaman ko na lang na umaga na nang maramdaman ko ang sinag ng araw sa aking mukha. Oh, saan ka pupunta, Lance? Parang hindi ka rin nakatulog, ha? Sino bang makakatulog ng maayos? Pupuntahan ko yung sasakyan. Baka sakaling makaalis na rin tayo dito. Sige. Dali na nga't sasamahan kita. Sandali. Ha? Bakit? Wala na yung sasakyan ko dito. Sigurado ko bang diyan ka nagparada kagabi? Oo naman. Nasaan na yun? Oh, magandang umaga sa inyo mga iho. Mukhang may problema kayo. Baka makatulong ako sa inyo. Isang matandang babae ang dahan-dahang lumapit sa amin. Maputla ang balat niya na parang wala ng dugo na dumadaloy sa kanya. At naglalabasan ang maiitim na ugat sa leeg at mga braso. May napansin ba kayong sasakyan, Manang? Anong klaseng sasakyan naman, iho? Toyota yun eh. Dito ko siya pinarada kagabi dahil nga nasiraan ako. Ipapaayos ko sana. Nako, wala naman ako napansin dito. At saka kanina pa ako palakad-lakad dito. Sa iba ka nalang magtanong baka sakaling nakita nila. Sige, salamat. Nasipa ko ang isang maliit na bato pagkaalis ng babae sa harapan ko. Nilibot ko ang mata sa paligid at mas naging malinaw sa akin kung ano ang lugar na pinuntahan namin. Pre, ang creepy ng mga bahay dito, no? Tapos napansin mo ba yung itsura ng matandang babae kanina? Oo, napansin ko nga yun. At dahil dyan, hindi tayo aalis. Ha? Bakit? Ano ka ba? Adventure to, no? Tsaka hindi tayo dapat natatakot sa kung sino. Tara, balikan na natin yung mga kaibigan natin. Oh, saan kayo nanggaling?
Pinuntahan ko yung sasakyan ko. Ano, kumusta? Nawawala nga. Hindi ko alam kung saan napunta. Gising na ba si Jenny? Natutulog pa siya? Bakit? Mamaya ko na sasabihin kapag nagising na siya. Tumangulang sa akin si April. Maya-maya, nagising na rin si Jenny. Nagtipon-tipon kami sa gitna ng kubo at saka ko sinabi sa kanila ang bala ko. Gusto ko sanang wag muna tayong umuwi. Ituloy natin yung bakasyon at adventure dito. Sasagutin ko ang lahat. Talaga? Sagot mo lahat? Oo naman. Ako nang bahala sa lahat. May cash pa naman ako. Nasa bulsa. Marami-rami din yon. Sigurado ka ba dyan, Lance? Mas mabuting umuwi nilang tayo habang kaya pa natin. Oo nga, nakakapanindig balayibo kaya yung nangyari kagabi. Kayo may gustong pumunta-punta rito tapos paiiralin ninyo yung pagiging mga duwag ninyo? Samahan niyo pala ako mamaya. Magtatanong-tanong tayo tungkol sa sasakyan ko. Tumangulang sa akin ang mga kaibigan ko. Bandang hapon nang lumabas kami para magtanong-tanong tungkol sa sasakyan ko. Pero ganun pa rin ang nakuha kong sagot. Habang naglalakad kami sa gitna ng baryo, tahimik ang mga tao. Pakiramdam ko, bawat tingin nila sa amin ay may ibig sabihin na hindi namin maintindihan. Hanggang sa biglang may tumawag sa amin. Oh, mga apo, magandang araw sa inyo. Magandang araw din po. Kumusta naman ang pagtulog nyo? Maayos naman pa. Hindi po. Bakit? Ano pang nangyari mga apo? Paano ba naman? Kagabi may nanggaya kay Jenny. Ano ba naman kasing klaseng lugar yung binigay mo sa amin? April! Pasensya na kayo. April! Humingi ka ng pasensya sa kanya. Ayoko nga. Hayaan mo na siya, iho. Naiintindihan ko naman na natatakot kayo. La, matanong lang. Napansin niyo ba yung kotse ko? Ay, naku, iho. Wala akong napansin. Ano pang nangyari? Nawawala kasi. Lola, matanong lang. Naniniwala ba kayo sa mga aswang? Oo naman. Naniniwala ako. Bakit? Kayo ba? Yung kagabi na nanggaya sa akin, baka aswang yun. Wala namang kasiguraduhan na aswang nga yun. Hindi lahat ng nakikita nyo ay kayang ipaliwanag, iho. Pero minsan, may mga bagay na mas mabuting wag na lang alamin para sa ikabubuti nyo. Sus! Si Lola talaga. Nananakot pa. Hindi naman, apo. Alam nyo, ang mabuti pa sumama kayo sa akin at ipakikilala ko kayo sa mga kapitbahay namin. Paniguradong matutuwa ang mga yon kapag nakilala kayo. Mukhang may mga kasama ka ata, Gemma. Mga apo, ito nga pala si Mang Berto. Siya ang pinuno dito sa baryo. Mang Berto, ito naman ang mga bisita natin. Isa-isa kaming pinakilala ni Lola Gemma sa mga tao sa baryo. Karamihan ay matatanda. May ilang bata na nakasilip lang sa likod ng mga haligi ng bahay. Tahimik ang mga ito. Parang binabasa kami gamit ang kanilang mga mata. Saan nga pala kayo nanggaling? Sa Maynila po. Mga taga Maynila pala. Mabuti naman at tigtas kayo nakarating dito sa lugar namin. Oo. Medyo napilitan lang kaming tumigil dahil nasiraan kami ng sasakyan. Nako, nasiraan pa pala kayo ng sasakyan. Ang mahirap pa, nawala pa yung sasakyan ko. Baka napansin ninyo. Ay,
Hayaan mo, iyo. Hahanapin namin yung sasakyan mo. Salamat, Berto. Alam kong matutulugan mo sila. Oo, Gemma. Pero habang hindi pa natatagpuan ang sasakyan, mas mabuting huwag mo nang gumala ang mga bata pagsapit ng dilim. Ha? Bakit naman po? Dahil may mga nilalang dito na ayaw ng bisita. Anong ibig niyo sabihin? Sundin niyo lang ang sinabi ko para hindi kayo mapahamak. Sige po. Susundin namin. Matanong lang ho. Alam niyo ba yung tungkol sa lugar na hindi makita sa mapa? Yung lugar na yon. Bakit mo natanong, iho? May nagsabi kasi sa amin na may baryo daw dito sa Capiz na hindi nakikita sa kahit anong mapa. Sabi pa nga nila, nilalang daw ng mga aswang ang nakatira ron. Marami nang nagtangkang hanapin yung lugar na yon. Pero wala kailanman nagtagumpay. Ibig niyong sabihin, totoo yung lugar na yun? Totoo o hindi, iho? Hindi ko masasabi. Basta pagsapit ng dilim, huwag na kayong lalabas. Dapat nasa loob na kayo ng kubong tinutuluyan nyo. Naku si Lolo, talagang nananakot pa. Alam mo, hindi mo kayo madadala sa ganyan. April, huwag kang bastos. Totoo yun, iha. May mga spot pa ba kayong alam? Spot? Anong ibig mong sabihin? Ang ibig kong sabihin, kung may maganda bang pasyalan dito, balak na rin kasi naming manatili ng mga kaibigan ko rito para magbakasyon. Abay, oo naman. Marami rito sa Capiz, iho. Maglibot-libot na lang kayo. Sige, salamat. Sama-sama kaming naglakad palabas. Tahimik lang ang bawat hakbang namin habang nilalamon ng dilim ang daan. Wala ni isang dumadaan. Tanging langit-ngit lang na mga tuyong dahon sa ilalim ng sapatos namin ang maririnig. Hanggang sa may matanaw akong kakaiba sa tabi ng ilog. Parang pamilyar na hugis ng sasakyan. Pre, parang kamukha ng sasakyan mo yun, no? Oo nga no. Eto nga yun! Bakit may mga dugo? Lance, are you okay? Ano meron? May dugo kasi yung sasakyan ko. Hindi ko alam kung saan ang galing yan. Alam nyo, mabuti pa umuwi na lang talaga tayo. Di nyo ba naiisip ng dami ng nangyayari simula pa kagabi? Hindi namin kailangan ng opinyon mo. Natakot ka rin naman, di ba? Anong sabi mo? Mabilis na hinatak ni April ang kwelyo ng damit ni Jenny. Halos mapunit na to sa lakas ng galit niya. Nagulat kami sa bilis ng pangyayari. Parang kidlat ang mga kilos niya. Agad namang sumugod si David para awatin si April. Huwag nga kayo mag-away dyan. Di na kayo mga bata. Ang mabuti pa, linisin nyo na yung sasakyan ko. Ayoko nang madumian. Agad na sinunod ng kaibigan ko ang inutos ko. Nakaupo lang ako habang pinagmamasdan sila sa kanilang ginagawa. Maya-maya, lumapit sa akin si David at inabot ang wallet ko. Lance, wallet mo. Nandyan pala yan. Akala ko nakalimutan ko. Sakto, may magagamit tayong pera para sa bakasyon. At saka para mapasunod din yung mga tao rito. Sigurado ka ba sa desisyon mo? Anong ibig mong sabihin, David? Kinukontra mo ba ako? Hindi pare. Pero hindi mo ba napapansin? Tahimik masyado yung mga tao rito. Tignan mo nga oh. Walang masyadong tao na ganitong oras. Sus! Pera lang yan, pare. Kapag nagbayad ka, lahat susunod sa'yo.
Nang matapos kami, nagsimula na kaming mag-ayos. Nagtawag na rin ako ng ibang mga taga-baryo para ayusin ang sasakyan ko. Ayan, Lance. Tapos na naming ayusin ang sasakyan mo. Mabuti na lang at napaandar din. Akala ko hindi na talaga galaw yung sasakyan mo. Eto nga palang bayad ko sa inyong lahat. May gusto rin pala akong sabihin sa inyo. Ano yun, iho? May pera ako dito. Pwede bang bigyan nyo kami ng mga bagay na magpapakomportable sa amin ng mga kasama ko? At saka, pwede ba utusan namin kayo? Babayaran namin kayo para naman may makain kayo. Tingnan nyo nga yung mga buhay ninyo dito sa baryo nyo. Parang isang kaig, isang tuka. Lance, tama na yan. Relax ka lang dyan. Ako na bahala sa kanila. Ano? Susundin nyo ba ako? Oo naman, iho. Susundin ka naming lahat dito. Kahit anong iutos mo sa amin, sumusundin naming lahat. Nadadaan talaga sa pera ang lahat. Salamat. Iba talaga ang nagagawa ng pera. Lahat mapapasunod mo. Pasado 11:00 na ng gabi nang maisipan naming lumabas ng magkakasama para alamin kung totoo ba ang mga aswang. Woo! Akala ko matatakot na lang tayo forever. Hindi pala. At saka, ang galing mo, Lance, ha? Sumusunod sa atin yung mga tao rito sa baryo. Sabi ko naman sa'yo pera lang ang katapat ng mga yan. Wala ba kayo napapansin? Ano na naman ba yun, David? Kaninang umaga, konti ng tao sa labas. Pero ngayon, parang dumadami sila. Hindi ba kayo nagtataka? Hay nako! Ayan ka na naman sa haka-haka mo, David. Alam mo, manahimik ka na lang. Malakas kaming nagtawanan ni April. Binilisan ko ang pagpapatakbo ng sasakyan na para bang nakikipagkarera ako sa ibang sasakyan. Mahaba ang binabaybay naming daan hanggang sa unti-unti nang mawala ang mga bahay at napalitan ng matataas na damo. Lance, bakit biglang bumagal ka? Tsaka bakit parang bumigat yung sasakyan, pare? Bumalik na lang tayo. Hindi. Sayang tong trip na to Andito na tayo Wait, napansin niyo ba? Wala nang bahay sa paligid. Guys, baka mali na tong daan. Baka dapat bumalik na tayo. Jenny! Puro ka takot. Relax ka nga. Oo nga. Kung takot ka, lumabas ka muna. Baka ikaw yung malas sa sasakyan. Ha? Ano? Bakit naman ako? Tama si April. Lagi kang nega. Baka kaya tayo naliligaw dahil sa'yo. Uy, tama na yan. Huwag niyo naman siyang ganyanin. Hindi, sige. Challenge yan. Jenny, game ka ba? Labas ka sandali. Tingnan mo kung may daan sa unahan. Lance, gabi na. Baka may aswang? Jenny, halika, picture tayo pag wala kang nakita. O ayan, Jenny. Ikaw ang bida sa horror vlog namin. Tama na. Ayoko na. Tama na nga yan. Huwag kang mangialam, David. Jenny, labas na. Bilis na. Lalabas na yan. Labas na kasi. Nagtatawanan kami ni April habang inuudyukan si Jenny na lumabas sa gitna ng madilim na daanan. Wala kaming ibang ilaw kundi ang headlight ng sasakyan at ang mahinang liwanag ng buwan na natatakpan pa ng mga ulap. Ang paligid, masyadong tahimik. Tanging tunog ng sasakyan ang naririnig namin. Yun! Lalabas din naman pala. Bilisan mo na. Kung hindi, makakatikim ka sa akin. Tigilan niyo na nga siya. Kanina ka pa, David, ha? Huwag kang mangialam. Hayaan mo na lang kami. At saka katuwaan lang naman to
Nasa labas na ng sasakyan si Jenny. Nanginginig ang katawan niya habang naglalakad sa gitna ng dilim. Habang kami naman ni April ay nagtatawanan sa loob ng sasakyan. Jen, punta ka nga dyan sa mga talahib. Baka sakaling makita mo yung aswang. Agad na sinunod ni Jenny ang sinabi ko habang nagtatawanan kaming dalawa ni April. Hanggang sa inabot na ng mahigit kalahating oras, ay hindi pa rin bumabalik si Jenny. Maya-maya, nagdesisyong lumabas na si David para sundan si Jenny. Oh, saan ka pupunta, David? Don't tell me na pupuntahan mo siya. Wala ka na ron na April. Huwag mo na lang pansinin si David, girl. Mukhang type niya yung si Jenny. Sinabi mo pa. Lumipas ang ilang minuto bago makabalik si David. Bakas sa mukha niya ang pagkabalisa. Pawis na pawis siya. At nanginginig ang kamay habang nakatitig lang sa amin. Wala si Jenny. Hindi ko siya nakita. Ano? Paano wala? Kung ano-ano kasing kalokohan ang pinaggagawa ninyo. Aba, sumasagot ka na talaga, ha? Tama na nga yan. Hanapin na lang natin si Jenny. Sama-sama kaming lumabas ng sasakyan para sundan kung saan pumunta si Jenny. Napakunot noo ako nang mapansin ang malalaking yabag sa putikan. At sa dulo, may bakas na mga kuko na parang may hinila siyang papasok sa dilim. Jenny! Jenny, nasaan ka na? Ayun siya! Tumuro si April sa isang gawi. Doon namin nakita si Jenny na nakatalikod at nakaharap sa isang malaking puno. Ramdam ko ang malamig na hangin na dumadampi sa bato ko habang papalapit kami sa kanya. Nang humarap siya sa amin, agad kong napansin ang sobrang kaputlaan ng kanyang balat. Parang wala ng dugong dumadaloy sa ilalim ng kanyang mga mata. Jen, akala namin nawawala ka na. Jen, ayos ka lang ba? Jen? Dahan-dahan akong napaatras nang maramdaman ang kakaibang lamig sa katawan niya. Parang yelo ang kanyang balat. Hindi normal. Hindi pang tao. Jen, ayos ka lang ba? Hindi siya sumasagot. Baka hindi si Jenny yan. Ano ba kayo? Ako lang to. Natakot ba kayo? Hindi naman. Bakit naman kami matatakot sa iyo? Okay ka lang ba, Jen? Oo naman. Bakit? Kung makapagtanong kayo, hindi nga kayo natatakot, di ba? Ano? May nakita ka bang aswang? Wala. Hindi totoo yon. Sigurado ka? Oo nga. Hindi totoo yung aswang na sinasabi ni Aling Tessa sa atin. Sabi sa inyo eh. Kwentong barbero lang talaga yung tungkol sa mga halimaw na yan. Tara na nga. Balik na tayo sa kubo para bukas makagala ulit tayo. Tumango silang lahat sa sinabi ko. Sabay-sabay kaming naglakad pabalik ng sasakyan ko. Tahimik lang ang paligid. Masyadong tahimik na maski ang tibok ng puso namin ay maririnig na sa paligid. Jen, ayos ka lang ba talaga? Oo naman. Humingi kayo ng sorry kay Jenny At bakit naman? dahil hindi tama ang ginawa ninyo. Paano kung napahamak si Jenny, ha? Wala namang masamang nangyari sa kanya. Tingnan mo. Kaya nga ayos-ayos ang itsura. Hayaan mo na, David. Sanay naman ako sa ginagawa nila sa akin. Sigurado ka bang ayos ka lang talaga? Iba kasing itsura mo. Parang ang putla-putla mo. Oo. Ayos lang ako.
Alam nyo, ang mabuti pa, bumalik na tayo sa kubo para naman makapagpahinga na tayong lahat. Sige. Tahimik ang loob ng sasakyan habang nagmamaneho kami pabalik sa kubo na tinutuluyan namin. Wala ni isa ang nagsasalita. Tanging ugong lang ng makina at hampas ng hangin sa bintana ang maririnig. Nang makarating kami sa kubo, tila mas lalo pang bumigat ang hangin. Tahimik pa rin ang paligid. Isa-isa na kaming pumasok sa loob para makapagpahinga na. Sa wakas, makakapagpahinga na rin. Oh, bukas ha. Gala ulit tayo. Puntahan naman natin yung sikat na ilog dito. Game ako dyan. Magpahinga na tayo. Bukas ha. Puntahan pa natin yung ibang pasyalan dito. Tumango lang silang lahat sa sinabi ko. Agad din kaming nakatulog dahil pagod na pagod kami sa ginawa namin. Hanggang sa magising ako ng alanganing oras. Ano yun? Jenny? Anong ginagawa mo dyan? Uy! Jenny! Tinatanong kita! Bakit ganyan ang itsura mo? Walang emosyon siyang nakatingin sa akin. Tuyo ang bibig niya, na parang mabibitak na. Basa din ang buhok niya na tumutulo sa sahig. Hoy! Kanina pa kita tinatanong ha? Bakit hindi ka sumasagot? Bakit gising ka pa, Lance? Hindi ka na dapat nagigising ng ganitong oras. Anong ibig mong sabihin? Wala naman ako ibig sabihin. Babalik na nga ako sa pagtulog. Hindi ako nakasagot sa kanya. Pumasok na siya sa loob ng kubo at napansin ko na walang tunog ang yabag ng mga paa niya. Hindi ko pinansin yun dahil naisip kong baka dahil lang sa payat lang ang pangangatawan ni Jenny. Hindi ko alam kung anong oras na ako dinalaw ng antok. Anong oras na? May pagkain na ba tayo? 6:00 pa lang at wala pang pagkain. Oy, Jenny! Ha? Bakit? Lance, ano na naman ba yun? May itatanong lang ako, David. Huwag kang mangialam. Anong ginagawa mo kagabi sa labas? Anong sinasabi mo? Di naman ako lumabas kagabi ah. Sigurado ka ba? Oo naman. At saka, kagabi ha, iniwanan niyo ako. Anong iniwanan ang sinasabi mo, Jen? Ano na naman ba yung pakulo mo, Jenny, ha? Kung sa tingin mo matatakot mo kami kagaya ng ginagawa namin sa'yo, pues hindi. Totoo ang sinasabi ko. Iniwan niyo nga ako sa dilim eh. Mabuti na lang nakita ako ni Mang Berto kaya nakasunod ako dito. Sus! Jen! Mga pakulo mo rin oh! Sigurado ka ba? Kasama ka namin bumalik kagabi dito sa may kubo. Oo nga. Kala mo naman matatakot mo kami. Tara na nga, magluto na lang tayo. Huwag niyo nang pinapansin yung mga pinagsasabi niya. Anong tayong magluluto? Tawag ka na lang ng tao dun sa may labas. Tapos sila yung palutuin natin ng agahan. Oo nga, no? Labas nga kayo ni David, Jen. Tawagan niyo si Aling Lorna o kaya si Lola Gemma para malutuan tayo. Sumunod si Jenny at si David sa sinabi ni April. Maya-maya, dumating si Aling Lorna para paglutuan kaming magkakaibigan. Abala silang lahat sa kanilang mga ginagawa habang ako ay nakahiga at nagpapahinga. Mga iho! Luto na ang pagkain! Halina kayo dito! Oh, nasa na iba niyong mga kasama?
luto na ang pagkain, oh. Ang bango naman yan, Aling Lorna. Aba, oo naman. Sinarapan ko talaga yan para matakam kayo. Hinaluan ko yan ng dugo ng kasama nyo. Ha? Anong sinasabi mo? Wala naman akong sinasabi, iho. Oh, siya. Alis na ako. Kumain na kayo dyan. Ito nga palang bayad ko. Salamat. Kumain kami kaagad pagkaalis ni Aling Lorna. Ganadong-ganado ang lahat na kumain dahil napakalasa ng karne na hinain sa amin. Malambot ang karne. Madali itong madurog sa bibig. Pero habang tumatagal, may kakaiba akong nalalasahan. Lasang bakal. Ano sabi mo? Etong karne. Parang lasang bakal. Anong lasang bakal? Hindi naman pare ah. Ayan mo na. Kumain ka na lang dyan. Ang sarap ng luto ni Aling Lorna, no? Ang lasa ng karne. Nang matapos kumain, ay naisipan na naming gumalang magkakaibigan. Sa isang ilog kami pumunta para doon mag-inuman at magsaya. Ang mga puno sa paligid ay matataas na at makakapal na ang mga sanga. Ramdam kong parang may nakamasid sa amin. Kaya naman ramdam ko ang kilabot na umaabot hanggang sa kuko ko. Ay! Ang lamig ng tubig. Tara na, inuman na. Cheers! Hindi ba kayo natatakot sa itsura ng mga tao rito? Sus! Hindi sila dapat katakutan. Sila ang dapat matakot sa atin. Ay, mga apo. Anong ginagawa niyo rito? Lo, shut ka muna. Ay, nako, hindi na iha. Hindi na ako pwedeng uminom dahil sa edad ko. Napadaan lang naman din ako. Tinuloy namin ang kasiyahan ng makaalis si Lolo Berto. Hanggang sa sumapit na ang hapon at naisipan naman naming maglakad-lakad sa baryo. Maganda ang lugar. Kaaya-aya ang paligid. Pero kakaiba ang katahimikan kapag maaga pa. Nakakabingi yung katahimikan dito, no? Sinabi mo pa. Habang naglalakad kami, napansin kong kakaiba ang mga tingin ng ibang matatandang nakaupo sa gilid ng kalsada. Hindi sila ngumiti. Parang may binabantayan. Hanggang sa makarating kami sa isang gubat. Parang ang lansa naman dito. Oo nga. Parang ang sangsang ng amoy dito. Baka may patay na hayop. Ano na naman, April? Napaatras si April. Nanginginig habang nakaturo sa lupa. Sabay-sabay kaming tumingin ng iba kung saan siya nakaturo. Halos manlaki ang mga mata ko nang makita ang isang sariwang dugo na umaagos pa. Nangingitim at pinapalibutan ng malalaking langaw. Doon! Sa ilalim ng puno! Ano to? Bangkay ng hayop? Lumapit ako at nakita naming parang balat ng baboy ang naiwan. Wala nang laman. Parang sinupsop ang loob. Hayop naman to! Sinong gagawa nito? Diyos ko, grabe naman ang ginawa sa kanya. Hindi kaya aswang ang may gawa niyan? Anong aswang? Kasasabi nga lang ni Jenny sa atin na walang ganun kagabi. Di ba, Jen? Ha? Sinabi ko yon? Oo, Jen. Sinabi mo yun sa amin. Hindi ko matandaan. Na hindi ko nga kayo nakausap kagabi. Sabi ko naman kasi sa inyo, may mali talaga sa lugar na ito. Hindi ko pinansin ang sinabi ni David sa akin. Wala naman kasi akong dapat katakutan. Kayang-kaya ko silang lahat idaan sa pera na meron ang pamilya ko. Mga apo, anong ginagawa niyo dito? Ay, Diyos ko! Lola!
Ano ba naman kayo? Bigla-bigla na lang kayong sumusulpot dyan. Pasensya ka na, iho, kung nagulat kita. Ano nga palang ginagawa niyo rito? Naglalakad-lakad lang kami. Tapos ayan, may nakita kaming bangkay ng hayop. Tumingin si Lola Gemma sa direksyon ng bangkay. Napansin kong biglang nag-iba ang ekspresyon niya. Mula sa mahinahon ay naging matalim. Parang may bigat ang titig. May mga hayop talagang bigla na lang namamatay dito. Huwag niyo nalang pansinin. Baka may mga aswang talaga dito. Sinungaling ka, Jenny. Ang sabi mo, wala ha? Ano, pinagtitripan mo kami? Hindi ko alam ang sinasabi mo, April. Hindi ko matandaan na sinabi kong wala. Anong hindi mo matandaan? Kagabi mismo, sabi mo, walang aswang dito. Tama na yan. Huwag na kayong mag-away. Ang mabuti pa, bumalik na lamang kayo sa kubo. At huwag na kayong babalik sa lugar na ito. Naiintindihan niyo ba ako? Sabay-sabay kaming tumungo sa kanya. Hindi ko alam pero sa mga sandaling yon, parang napasunod niya ako. Bumalik na kami sa kubo at muli na naman kaming natahimik. Sumapit pa ang gabi at ramdam ko ang matinding katahimikan sa paligid. Ay, tahimik na ulit. Parang nakakapraning. Siguro dahil pagod lang tayo. Ang dami na rin nating pinagdaanan ngayong araw. Tama. Bukas na lang ulit tayo magplano. Gusto ko na rin magpahinga eh. Oo nga. Ang bigat ng pakiramdam ng gabi ngayon. Sige, maaga rin tayong gigising bukas. Tumango lang ako sa sinabi ni David. Tahimik kaming nagkatinginan habang ang tanging ingay ay ang pagaspas ng hangin at langit-ngit ng kahoy. May bigat sa paligid. Parang may mga matang nakamasid sa amin sa dilim. Naririnig niyo ba yun? Parang may naglalakad sa labas. Baka hayop lang yan. Hindi yun hayop. Parang mga kuko yung kumakaskas sa dingding. Huwag kayo maingay. Baka may tao nga sa labas. Tumigil kami sa paggalaw, walang imikan. Pero ramdam ko ang sabay-sabay naming paghinga. Sa labas, may aninong dumaan sa bintana. Hindi malinaw, pero mahaba at gumagalaw ng paikot sa kubo. Lance, may nakasilip sa bintana. Umatras kayong lahat! Diyos ko! Ano yun? Kinuha ko ang lamparang nasa mesa at dahan-dahang lumapit sa pintuan. Nang buksan ko, wala akong nakita pero amoy ko agad ang lansa ng dugo. Ang lupa sa tapat ng kubo, basa. Hindi ulan yun, kundi kulay pula. Lance! Isara mo na yan! Ngayon na! Sinunod ko siya, pero bago ko naisara ang pinto, may kamay na lumabas mula sa dilim. Payat, maitim, at may mahahabang kuko. Lance! Hinila ko ang pinto at narinig ko ang kalmot ng kuko sa kahoy. Tumingin kami sa isa't isa. Puro kaba, puro luha, walang gustong magsalita. Hindi tayo ligtas dito. Aba, mukhang may nantitrip sa atin ah. Anong sinasabi mo, Lance? Nakita mo naman siguro yung kanina, di ba? Ang yabang. May sinasabi ka ba, Jen? Wala naman akong sinasabi, Lance. Wala lang yun. Baka nananakot lang yan. Oy! Sarawan mo! Hindi mo kami matatakot to! Lance, tama na yan. Patulong na tayo. Ramdam ko pa rin ang takot kahit na natapos na ang nangyari. Kinabukasan, maaga kaming nagising na mga kaibigan ko. Alam kong hindi kami natulog pare-pareho dahil sa nangyari. Pilit kong ikinukubli ang takot sa dibdib ko upang magmukhang matapang. Sabay-sabay kaming lumabas para mamasyal. At doon
ay nakakita kami ng isang patay na hayop sa kakahuyan. Grabe naman yung ginawa sa baka. Ang brutal! Isang patay na hayop ang pinagkakaguluhan ng mga tao sa baryo. Halos mabaliktad ang sikmura ko sa nakita ko. Wakwak ang tiyan nito. Nakalaylay ang mga bituka sa putikan at nangingitim na parang nilapa. Ang mga buto, pira-piraso at may bakas ng matatalas na kuko. Sa paligid, nagliliparan ang mga langaw habang umaalingasaw ang amoy ng nabubulok na laman na hinaluan ng kalawang ng dugo. Tara na nga. Nahihilo na ako sa itsura ng baka. Umalis kaming magkakaibigan. Pero habang papalayo, ramdam ko pa rin ang amoy na parang kumapit sa balat ko. Malansa, makapal, at buhay. Sa bawat hakbang namin, sumasabay ang mga bulungan ng mga tao sa baryo. Mahina, pero parang may binabanggit na mga pangalan. Lance, wala ka bang napapansin kanina? Parang natutuwa pa sila sa nangyari dun sa baka. Ano naman yun? Ang bigat ng presensya ng mga tao rito, Lance. Bababait sila. Pero may iba talaga. Kakaiba rin ang mga itsura nila. Kung ano-ano na lang ang ini-imagine mo, David eh. Basta ang bigat lang ng pakiramdam ko sa lugar ito. Mas mabuti pang malis na tayo. Ilang araw pa lang tayo dito oh. Huwag ka naman panira, David. Yun nga eh. Ilang araw pa lang tayo dito. Pero ganyan na yung mga nangyayari sa atin. Sinisigawan mo ba ako, ha? Siraulo ka. Oh, anong nangyayari rito? Bakit parang nagkakasigawan kayo dyan? Wala lang yun, La. Magandang araw po. Magandang araw din, iho. Pwede ko ba kayong maimbitahan sa bahay ko? Nagluto kasi ako ng mga putahe. Gusto ko sanang matikman nyo. Pwede naman, La. O siya, halina kayo. Baka kasi lumamig na yung pagkain. Sumunod kami kay Lola Gemma papunta sa bahay niya. Habang lumalakad kami, napakunot ako ng noo. Sa mga bintana ng bahay sa paligid, may mga nakasabit na kung anong bagay. Sa una, inisip kong mga pinapatuyong karne lang. Pero nang matapat ako sa ilalim ng liwanag, doon ko nakita. Hindi karne, balat. May problema ba, iho? Ano yung mga nakasabit sa bintana? Ayan ba? Nako, mga balat lang yan mula sa mga hayop na nahuli namin. Yung mga pagala-gala sa gabi. Pero bakit parang hindi naman balat ng hayop yan? Walang sinagot sa akin si Lola Gemma. Ngumiti lang siya. Isang ngiti na puno ng kahulugan na hindi ko maintindihan. Pagkarating sa bahay niya, mas lalo kong kinilabutan nang makapasok kami. Paupo na muna kayo dyan at kukunin ko lang sa kusina ang niluto ko. Parang anlansa naman dito. Oo nga no. Napatakip ako sa ilong nang sumalubong ang amoy ng nabubulok na karne. Sobrang lansa, makapal, mabigat, at parang dumidikit sa balat. Sa bawat hinga, ramdam kong pumapasok sa ilong ko ang asim ng dugo at kalawang. Parang nilulunod ako ng sarili kong hininga. Ang baho naman dito. Sa labas na muna ako. Ay, mga apo, saan kayo pupunta? Dito na lang kami sa labas, La. Mainit kasi dyan sa loob. Nagkatinginan kami ni David. Pareho kaming kabado sa mga oras na yon.
Nang lumabas si Lola Gemma, agad naming kinuha ang pagkaing binigay niya sa amin. Doon na lang po namin kakainin ito sa kubula. Para mawakain din yung iba namin kasama. Oo, La. Naghihintay na rin kasi yung mga kasama namin doon. O siya, sige na mga apo. Mag-iingat kayo sa pag-uwi, ha? Isang maliit na ngiti lang ang sinagot namin sa kanya. Nagmamadali pa kami ni David sa paglalakad pabalik sa kubo. Hoy! Bakit mo naman tinapon? Wala akong tiwala sa pagkain ibinigay niya sa atin. Saka naamoy mo naman yung bahay niya, di ba? Amoy bulok na karne. Sa bagay, kahit ako rin. May mga stocks pa naman tayo. Yun na lang muna sigurong kakainin natin. Mabuti pa nga. Dahil hindi ko kayang kainin yung nakakasukang pagkain binigay sa atin. Bumalik na kami sa kubo. Pagkarating doon, nakita namin sina April at Jenny na nakaupo lang sa may upuang kahoy. Tahimik silang dalawa. Pero napansin ko ang mabilis na pagkamot ni Jenny sa kanyang mga braso. Hanggang sa magdugo na ito. Jenny, ano ba yung ginagawa mo? Pasensya na. Jen, ayos ka lang ba? May mga sugat ka, oh. Ayos lang ako. Marami lang talagang lamok. Kakaiba talaga yung baryo na to, no? Parang nananayo yung balahibo ko sa kanila sa totoo lang. Sinabi mo pa. Shit! Nawawala yung wallet ko! Baka naman na-misplaced mo lang. Hindi ko matandaan eh. Mabuti pa hanapin natin. Hindi na kailangan. Magbabayad na lang ako para ipahanap yung wallet ko. Ipinag-utos ko na lang kina Aling Lorna ang paghahanap sa wallet ko. Hapon na nang dumating siya. Kasama si Mang Berto. May dala pa siyang itak na tumutulo ang dugo. Kasama rin nilang ilang taga-baryo. Lahat sila ay nakangising nakatingin sa aming magkakaibigan. Na para bang isa kaming masarap na karne na handa nilang pagpiyastahan. Ano nang balita? Nahanap niyo na ba yung wallet ko? Nako iho, halos libutin na namin itong buong baryo. Pero hindi talaga namin mahanap yung wallet mo. Seryoso ba kayo? Napuntahan niyo na ba lahat ng sulok? Oo naman, iho. Lahat din kami tumulong na sa paghahanap. Ano pa ang silbi ng pagbabayad ko sa inyo, ha? Hanapin niyo ng mabuti! Lance, huwag ka naman ganyan. Gumalang ka naman sa mga matatanda. Pasensya na po kayo sa inasta ng kaibigan ko. Naiintindihan naman namin siya, iho. Hayaan nyo. Hahanapin namin ang wallet mo. Salamat po at saka pasensya na. Tumangulang silang lahat sa sinabi ni Jenny. Isa-isa silang umalis. Ngunit nanatiling nakatayo si Mang Berto. Nang lumingon sa akin, biglang nanindig ang balahibo ko. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim. At sa kanyang mukha, may kakaibang ngiti na hindi ko maipaliwanag. Paano na tayo niyan? Nawawala yung wallet mo, Lance. Relax ka lang, April. Mahanap din yung wallet ni Lance. Alam nyo, parang mas maganda na maghanap din tayo. Huwag tayong aasa sa mga tao dito. Wag na. Nandiyan naman si Mang Berto at Aling Lorna para gawin yun. Mas mabilis nating mahanap yung wallet mo kung tutulong tayo, Lance. Huwag mong idaan sa pera ang lahat ng bagay. Nakakapiko na yung bunganga mo, David, ha? Feeling mo, ang galing-galing mo na. David! Hala, bakit mo naman siya sinapak? Maglayo nga muna kayong dalawa. Masyado na mainit yung mga ulo nyo. Akala mo kung sino eh. Lance, tama naman siguro si David. Tumulong na lang tayo para mapabilis ang paghahanap. Sige, hanapin natin yung wallet ko. Hindi na kami nagpansinan ni David. Pero nagtulungan kami sa paghahanap sa wallet ko. Kung kani-kanino na kami nagtanong at kung saan-saan na rin kami nagsusuot, mahanap lang yun.
Nandito wallet mo! Sandali. Paano napunta yun dyan? Ang layo naman ang narating nitong wallet ko. Ay, ayan. Ayos na. Nahanap na rin natin. Hawak ko ang wallet ko. Puno ng putik. Basa pa. At may bakas na mga kuko sa gilid na parang may kumayod dito. Nang buksan ko, nakita ko na may mga dahon at hibla ng buhok na nakasingit sa loob. At sa gitna ng mga nabasang resibo, may maliit na piraso ng balat na hindi ko alam kung saan galing. Ano to? Lance, sigurado ka bang wallet mo yan? Oo naman. Tara. Bumalik na tayo sa kubo para malinis itong wallet ko. Sandali. Parang may sumusunod sa atin. Saan ka pupunta? Titignan ko lang. Parang kanina pa kasi tayo sinusundan. David, dito na lang tayo. Baka lalo lang tayo maligaw kung maghihiwalay pa tayo. Hindi. May nakita akong anino kanina. Parang may gumalaw sa puno ron. Sinundan ko sa ng tingin habang sina April at Jenny ay nauunang maglakad. Walang tao. Pero may kung anong gumagalaw sa itaas ng mga sanga. Parang may mabigat na nakabitin. Parang humihinga. Lumingon si David at tinapat ang flashlight sa puno. Ilang segundo lang, nanginginig na ang kamay ko nang mapansin kong gumagalaw ang anino sa likod niya. Mahaba. Parang may mga braso. Pero sobrang payat. Takbo! David! Hinawakan ko ang braso niya, pero malamig. Parang yelo ang balat niya. Napaatras ako. Hindi normal ang lamig na yon. Parang halos maihahalin tulad sa lamig ng patay na katawan. Lance! David! Sa akin! Huwag kang bibitaw! Pero bago ko siya mahatak, isang mahabang kamay ang lumabas mula sa dilim. May mahahabang kuko na kasing talas ng isang kutsilyo. Mabilis nitong hinatak si David sa dilim. David! Nawawala si David! Bigla na lang may humila sa kanya sa dilim! Ano? Sigurado ka ba? Oh my gosh! Nasaan si David? Nasaan siya? Dahan-dahan kong itinaas ang flashlight. Sa puno sa tapat namin, may nakasabit na piraso ng basang tela. Yung t-shirt ni David. May aswang talaga dito. Si David nawala. Paano naman nangyari yun? Hindi ko alam! Basta nakita ko na lang na may humila sa kanya! Paano na tayo ngayon? Baka tayo nang isusunod nila. Nagkatinginan kami nina April at Jenny. Pare-parehong maputla. Basang-basa sa pawis at putik. Tahimik ang paligid pero ramdam ko ang bigat ng hangin. Parang may mga matang nakatingin sa amin mula sa dilim. Narinig niyo yun? Hindi. Huwag kang maingay. Baka naman. Hindi na kami nagsalita. Pare-pareho na kaming kumaripas ng takbo pabalik sa kubo na tinutuluyan namin. Ramdam ko ang takot na dumadaloy sa buong katawan ko. Pakiramdam ko, nanunuyo na ang lalamunan ko ng mga oras na yun. Bumalik na tayo sa Manila. Ayoko pa mamatay. Makasarili ka talaga, no? Sarili mo lang iniisip mo. Anong sinabi mo, ha? Maski ako noon ay hindi makapaniwala sa inasta ni Jenny sa amin. Yun ang unang beses na narinig ko siyang sumagot ng pabalang kay April. Tahimik akong napatingin kay Jenny. Ang dating mahinahon at iyaking Jenny. Ngayon, parang ibang tao ang nasa harap namin. Pasensya na. Nadala lang ako sa takot. Umalis na tayo dito. Ngayon din. Huwag na natin patagalin pa at baka tayo na susunod. Tumango ako. Nanginginig pa rin habang pinupunasan ang putik sa aking mukha. Ramdam ko ang kaba ni April.
At kahit si Jenny, kahit anong pagpapakalma niya, halatang may tinatago. Sige, kunin na natin yung gamit. Tapos tumakbo na tayo pabalik sa kubo. Wala na tayong oras, Lance. Hindi na tayo ligtas dito. Baka naman, baka gusto lang nila tayong paalisin. Baka pag sumunod tayo, titigilan na nila tayo. Anong pinagsasabi mo? Jenny, nakita mo ba kung paano nawala si David, ha? Pero mas mapanganib kung aalis tayo ng ganitong oras dahil buhay na buhay ang mga aswang kapag hating gabi. Paano mo naman nalaman? Narinig ko lang yon. Sige, magpahinga na muna tayong tatlo. At bukas sa bukas, maga tayong aalis. Paano si David? Ipapahanap lang natin siya sa mga pulis. Tumangulang sila sa akin. Sabay-sabay kaming nahiga noon. Pero alam kong hindi ako nakatulog sa bigat ng nararamdaman ko. Hanggang sa sumapit na ang umaga at si April naman ang nawala. Nakita mo ba si April? Ha? Hindi. Bakit? Kanina pa kasi siya wala eh. Baka naman umuwi na rin siya, Lance. Hindi ba kagabi siya yung gustong-gusto nang makauwi? Baka nauna na siya sa atin. Ayusin ko na muna yung sasakyan. At saka ihanda mo na rin ang mga gamit mo para makaalis na tayo kaagad. Pinuntahan ko na ang sasakyan ko para siguraduhing ayos ang lagay nito. Labis akong nagtaka nang makitang bukas ang pintuan ng sasakyan ko. Nang makalapit ako, nanlaki ang mata ko nang may makitang dugo sa mga upuan. Bakit may dugo dito? Nakakainis naman! Oh, iho. Mukhang hindi magandang araw mo, ha? Eh, kayo pala yan, Mang Berto. Paano kasi itong sasakyan ko may mga dugo? Hindi ko alam kung saan ang galing. Napaatras ako sa malansa niyang amoy. Parang pinaghalong bulok na karne at dugo. Napatingin ako kay Mang Berto. May mga bakas ng dugo sa laylayan ng kanyang damit. At nangingitim ang mga kuko niya na para bang may niluray. Ayos lang ba kayo, Mang Berto? Bayo naman, iho. Ano nga palang nangyari sa sasakyan mo? Hindi ko alam. Basta may dugo na lang dyan. Hayaan mo, kami nang bahala sa sasakyan mo, iho. Mabuti pa nga. Dahil aalis na kami mamaya ni Jenny. Alis na kayo. Eh, paano naman yung David? Sandali. Paano ninyo nalamang nawawala siya? Ay, nako. Narinig lang namin dyan sa mga kapitbahay. Baka ipahanap na lang namin siya sa mga pulis. Sige na, Mang Berto. Ayusin niyo na yung sasakyan ko. Mamaya ako na lang kayo babayaran. Maglalakad-lakad na muna ako para gumaan ang pakiramdam ko. Ipinaubaya ko na kina Mang Berto at ibang taga-baryo ang paglilinis ng sasakyan ko. Naglakad-lakad ako para pakalmahin ang sarili ko dahil mabigat na talaga ang nararamdaman ko. Pinipilit ko lang ikalma ang sarili ko ng mga oras na yon. Gusto ko nang umuwi. Ano ginagawa mo rito? Diyos ko, Tatang! Bigla-bigla na lang kayong sumusulpot yan sa may likuran ko. Bakit nandito ka? Hindi ka dapat pumapasok sa lugar na ito. Anong ibig ninyong sabihin? Dahil hindi tao ang mga nandito sa baryo ito. Isa itong baryo ng mga aswang. Hindi ko na mabilang kung ilang turista na ang dumayo rito. At hindi na nakalabas pa nagbuhay. Umalis na kayo rito. Habang maaga pa. Hindi ligtas ang lugar na to. Sandali. Sino ba kayo, ha? Ako si Patrick. At ito naman ang lolo ko. Ako si Fredo. Ikinagagalak kong makilala ka. Lance na lang. Lance, sundin mo ang sinasabi namin. Mapanganib dito. Lungga ito ng mga demonyo. Pero, yung isa naming kaibigan nawawala siya. Malaki ang tsansa na nakuha na siya ng mga aswang, iho. Kaya umalis ka na.
wag na kayong magpapaabot sa susunod na kabilugan ng buwan. Dahil mas malakas na ang mga aswang. Sige ho. Ramdam ko ang panginginig ng tuhod ko pabalik sa kubo. Paglingon ko sa paligid, mas napansin ko na ang kakaibang itsura ng baryo. May mga balat na nakasabit sa bawat bintana at may ilang bahid ng tuyong dugo sa paligid. Doon ako mas nalinawan na hindi basta-bastang baryo ang napasukan namin. Jenny! April! Anong nangyari sa'yo at pawis na pawis ka? Nakabalik na ba sa April? Hindi pa rin siya nakakabalik, Lance. Baka nga kasi umuwi na yung mag-isa. Naniniwala ako na hindi umuwi si April. Hindi niya kaya mag-isa. Hintayin natin siya hanggang hapon para makaalis na tayo. At kapag wala, tayo na lang ang aalis. Ano bang nangyayari sa'yo at parang balisa ka? May nakasalubong kasi ako matanda. Ang sabi niya, baryo daw ito ng mga aswang. Kaya dapat makaalis na tayo, Jenny. Hayaan mo, Lance. Makakasama mo rin sila. Anong ibig mong sabihin? Alam mo, masyado ka ng takot. Wala naman ako ibig sabihin. Umupo ka na muna at kukuhanan kita ng tubig. Napatango lang ako sa sinabi niya bago umupo. Ilang segundo lang, bumalik na siya. Bit-bit ang isang baso ng tubig na inabot niya sa akin. Pinagmasdan ko si Jenny. Maputla siya. Hindi ko alam kung guni-guni lang pero saglit akong nakaramdam ng kilabot nang umiti siya sa akin. Ayusin mo na mga gamit mo. At mamaya, alis na rin tayo. Sige. Hindi na talaga bumalik sa April. Kailangan na nating umalis. Nagmamadali kami sa pagpunta ng sasakyan ni Jenny. Halos madapa pa ako dahil sa sobrang kaba. Habang si Jenny tahimik lang na naglalakad. Pagkarating sa sasakyan, agad kong binato ang mga gamit na dala ko. Hindi mo na ba talaga sila hahanapin? Ipapahanap ko na lang sila, Jen. Sa ngayon, kailangan lang nating makaalis sa baryong ito. Mabilis ang pagpapaandar ko ng sasakyan ng mga oras na yon. Halos paliparin ko na para makaalis lang kami sa baryo. Pero labis akong nagtaka dahil parang paikot-ikot lang kami sa lugar. Sandali. Bakit parang hindi tayo lumalayo? Shit! Lance! May nasa taas! Hindi na ako lumingon. Sa rearview mirror, nakita kong may aninong gumagalaw sa ibabaw ng kotse. Mahaba ang kamay at pulang-pula ang mga mata. Bakit ganon? Pabalik-balik lang tayo sa lugar na to! Napatingin ako sa kanya. Sa liwanag ng dashboard, parang hindi na si Jenny yung nakasama ko kanina. Maputla ang balat niya at nangingitim ang paligid ng mata niya. Pero nang pumikit ako sandali at tumingin ulit sa kanya, normal na ulit siya. Jenny, okay ka lang? Oo naman. Bakit naman hindi? Ayoko na. Hindi pa rin tayo makaalis! Natatakot ka na ba? Ha, Lance? Halos maputol ang hininga ko nang makita kung sino ang kasama ko. Hindi na tao si Jenny. Ang dating malambing na mukha niya, ngayon ay puno ng mga hiwa. Nakausli ang matutulis na ngipin at naglalaway sa gutom. Ang mga mata niya'y kulay dugo at ang mga kuko niya'y parang bakal na handang bumutas ng laman. Ano? Sino ka? Nasaan si Jenny? Dahil sa sobrang takot, hindi ko na namalayan ang punong nasa harapan ko. Hilong-hilo ko ng mga sandaling yun. Sinubukan ko pang lumabas sa sasakyan kahit may mga sugat akong natamo. Tulong!
Tulungan niyo ako. Hindi ka na makakatakas! Ano nangyayari? Ano? Nasaan ako? Nilibot ko ang mata sa paligid at halos sumuka ako sa nakita ko. Nagsabog na mga piraso ng laman ang buong lugar. May atay na nakabitin sa sanga. Bituka na parang nilaro ng hayop. At mga kalamnan na tila pinilas ng matatalas na kuko. Sumisigaw sa hangin ang amoy na bubulok na karne. Halong asim at lansa na parang pumapasok mismo sa ilong at dila ko. Anong klaseng lugar to? Tulungan niyo ako! Tulungan niyo kami! April? David? Nasaan kayo? Lance! Lumingon ako sa pinanggagalingan ng boses at doon ko nakita si David na nakagapos at nanghihina. Namumutla din siya na parang hinigop ang dugo sa buong katawan niya. David! Ano nangyari sa'yo? Kasama mo ba yung iba nating mga kaibigan? Nasaan na sila? Nanghihina niyang itinuro ang mga kulungan. Dahan-dahan akong lumingon at doon ako tuluyang nanlumo. Nakakulong sina David at April. Mga katawan niya'y wasak, may mga hiwa sa braso, mga pasa sa muka. Si April, halos hindi ko na makilala sa dami ng dugo at punit sa damit. Si David naman, pilit pa ring humihinga habang nakasandal sa bakal na rehas na nilalanggam ng dugo. Ano nangyari sa inyo? Paano kayo napunta rito? Gising ka na pala, Lance. Anong pakiramdam na nandyan ka sa pwestong yan? Ikaw? Anong ginawa mo sa amin, ha? Walang iya ka! At saka paano ka nandyan? Kasama kita kanina! Hindi ka tao! Halimaw ka, Jenny! Gising na ba sila? Anong... Nanlaki ang mata ko nang makitang pumasok sina Lola Gemma at Aling Lorna. Nakangiti sila sa akin, pero ang mata nila ay tila ba may mga panganib na dala. Anong ginagawa niyo rito? Napaatras ako nang makita ang unti-unti nilang pagpapalit-anyo. Mula sa normal na tao, naging nakakakilabot ang mga itsura nila. Si Lola Gemma, nagtunugan ang mga buto at bumaluktot ang katawan. Humaba din ang braso at kuko niya. Si Aling Lorna, bumuka ang bibig at tumalas ang mga ngipin na para bang isang kutsilyo. Anong klaseng nilalang kayo? Jenny! Ano to, ha? Ikaw ba may pakana kung bakit nandito kami lahat, ha? Oo! Ako may pakana ng lahat! Ano, Lance, ha? Anong pakiramdam na ikaw naman ang kawawa? Yan ang nararamdaman ko tuwing pinagtitripan niyo ako! Yung Jenny na nakasama niyo matapos niyo akong pagtripan ng gabing yon. Hindi ako yon! Isa yung aswang na nagbalat kayo para bantayan kayo! Sorry. Sorry. Patawarin mo kami. Kaya yan! Nakipagkasundo ako sa mga aswang para gantihan kayo! Para iparanas sa inyo ang lahat ng takot na ginagawa niyo sa akin! Nakakatuwa talaga ang takbo ng plano mo, Jenny. Dahil sa'yo, magkakaroon na naman kami ng mga pagkain. Jenny, parang awa mo na. Pakawalan mo na kami. Pakawalan mo na kami. Maawa ka. Hindi nga kayo naawa sa akin! Kaya bakit ako maaawa sa mga kagaya nyo? Jen, bakit pati si David, ha? Hindi ka naman niya sinasaktan. Wala akong pakialam! Jenny!
Hindi na namin dapat ginawa yun. Akala namin biro lang. Biro! Halos mamatay ako sa takot ng gabing yon. Habang kayo nagtatawanan, ako tinutugis sa mga halimaw! Jenny, nagkamali kami. Kung alam lang namin na Ngayon nyo lang naisip yan! Huli na! Kailan nyo sila kakainin? Mamayang kabilugan na ng buwan, Iha. Ang tagal na rin namin hindi nakakakain ng sariwang laman. Natatakam na ako na matikmay ang mga laman at dugo nila. Huwag kang mag-alala, Mang Berto. Sasarapan ko ang pagluto sa mga karne nila. Kagaya ng ginawa natin sa mga naunang turista dito sa baryo. Tama na! Pakawalan niyo na kami! Ano ba kailangan niyo? Pera? Meron ako! Babayaran ko na lang kayo! Hindi lahat madadaan sa pera, Lance. Hintayin mo na lang ang kamatayan mo. Ang kamatayan niyong lahat! Ilabas na sila sa kulungan na to para makita na ng ibang mga kasama natin kung anong klaseng pagkain na mahahain sa atin sa kabilugan ng buwan. Pinatawag nilang ibang mga aswang para kunin kami sa kulungan at dalhin sa gitna ng lahat. Halos bumaliktad ako nang makita ang itsura nilang lahat. Mga balat na parang nalusaw, mga matang kumikislap na tila apoy sa dilim, at mga ngiti nilang may tumutulong dugo. Hindi! Hindi na totoo! Hindi! Hindi! Huwag kayong lalapit sa amin! Jenny, hindi mo kailangang gawin to! Huwag kang sumama sa mga kagaya nila! Hindi sila mga tao! Para naman sa inyo, mas may puso pa sila! Kayo mga tao! Pero halang ang mga kaluluwa niyong lahat! Jen, please. Don't do this. Jenny, tingnan mo yung sarili mo. Hindi na yun ang Jenny na kilala namin. Huwag mong ngayang lamunin ka ng galit. Hindi na nagsalita pa si Jenny. Basta na lang niya kaming iniwan sa gitna ng mga aswang. Nanginginig ang buo kong katawan habang nakagapos sa gitna nilang lahat. Wala na akong lakas. At mas lalo naming naramdaman ang takot nang sumapit na ang kabilugan ng buwan. Paano na tayo? Hindi! Hindi tayo pwedeng sumuko. Kailangan natin lumaban kahit konti. Sa tuktok ng burol, nagtipon ang lahat ng mga aswang. Ang apoy sa gitna ay kumikislap sa ilalim ng bilog na buwan. Tila sumasayaw ang dilim sa bawat tibok ng tambol. Mga kapatid, dumating na ang oras. Simulan na ang pagdiriwang. Ihanda na ang mga gagamitin para sa pagkain natin. Hayop! Sino may gawa nito sa akin? Katapusan na ng kasama ninyong lahat! Hindi mo kami matatalo, Fredo! Nag-iisa ka lang at hindi mo kami kayang lahat! Anong mag-isa? Sugurin natin! Hindi ko hayaang lumaban ako ng mag-isa sa inyong lahat! Mula sa dilim, nagsulputan ang mga tao. Lahat sila'y may dalang iba't ibang armas. May sibat, may espada, buntot pagi, at iba pa na pwedeng makatalo sa mga aswang. Nagsimula ang laban agad na dumanak ang dugo sa paligid. Ubusin ang mga aswang! Pagkain niyo ako! Sige! Sila! Ubusin ang mga aswang! Tulungan niyo kami! Manahimik ka! Wala na kayong pag-asa! Iho, saluhin mo yun at ibuhos sa kanya!
Mabilis kong sinalo ang bote na ibinato sa akin ng matandang lalaki at agad ko itong binuksan para isaboy sa mukha ni Aling Lorna. Siya ang naging dahilan para umatras siya sa sakit. Hayop ka, Lars! Papatayin kita! Diyos ko! Isa-isa kaming pinakawala ng mga kaibigan ko. Binigyan kami ng sandata. May itak, may buntot pagi, may mga lumang baril na may kaunting bala at ilang bote ng langis at bawang. Kailangan na natin sinanglaban ang lahat! Sino po kayo? Ako si Fredo. Isa akong albularyo. Kaya nandito ako para tulungan kayo. Tumayo na kayo dyan! At huwag kayong matakot dahil hindi ko hayaan na may mamatay uli dahil sa mga aswang na yan. Salamat po. Hayop ka, Fredo! Isa kang labastaran! Walang sino man ang makapipigil sa amin! Katapusan niyo na, Aling Gemma! Matatapos ang kasamaan ninyo! Nanghihina na kami ng mga kaibigan ko. Pero kahit halos wala ng lakas, lumaban pa rin kami sa aming kaligtasan. Ang paligid ay tila impyerno. Nagkalat ang mga piraso ng braso, putol na ulo at naglalaway na dugo sa bawat sulok. Ang amoy ng pagkabulok at usok ng nasusunog na laman ay bumalot sa hangin. Mamamatay kayong lahat dito! Kayo ang magiging pagkain namin! Hindi na ako makapaghintay! Nakailid kayong lahat! Hindi mo magagawa yan! Dahil mauubos na kayong lahat! Mga kasama! Ubusin silang lahat! Patayin ang mga lapastangan na yan! Hindi mangyayari yan! Dahil kayong mamamatay! Nagtamo na kami ng maraming sugat sa pakikipaglaban sa mga aswang. Ang iba sa amin halos hindi na makatayo. Ang iba naman ay wala ng malay. Ilan sa mga kasama ni Mang Fredo ang isa-isang bumagsak. Ngunit kahit duguan na, walang tumigil. Ang mga suot naming damit ay basang-basa ng dugo. Jenny! Saan ka pupunta, ha? Walang hiya ka! Mabilis na tumakbo si Jenny. Pero bago pa siya makalayo, isang aswang agad ang humila sa kanya, pabalik kung saan siya nakapwesto. Saan ka pupunta? Hindi ka pwedeng umalis! Panoorin mo kung paano namin kakainin ang mga kaibigan mo. Katulad ng nais mo, igaganti ka namin! Jenny! Huwag kang makinig sa kanya! Nilalason niya lang ang isip mo! Manahimik ka kung ayaw mong putulin ko yung ulo mo! Lumaban pa tayo! Walang titigil! Hanggat hindi pa natin sila nauubos! Laban! Napuno ng sigawan ang buong gabi. Mga hiyaw ng takot, galit at paghihiganti. Dumanak ang dugo sa paligid. Naglaho sa putik ang mga dugo ng mga namayapang tao at aswang. Hanggang sa unti-unti nang naubos ang mga aswang. Walang sino! Hindi maaari! Hindi! Anong... Nanlaki ang mga mata ko nang makita ang mas nakakatakot na itsura ni Mang Berto. Bumaluktot ang mga ulo niya. Ang mga ngipin at kuko niya ay mas naging matalas. Halos pumutok na rin ang ugat sa mga mata niya. Walang makakaligtas sa akin! Lahat kayo! Magiging pagkain ko! Napaatras ako sa sobrang takot. Ang balat ni Mang Berto ay nagsimulang mamula hanggang sa pumutok.
Tumagas ang malapot na dugo na parang langis. Ang kanyang bibig ay bumuka ng mas malaki pa sa dapat. Tumulo mula doon ang laway na kulay itim habang umuusal siya ng mga salitang hindi ko maintindihan. May paparating pa! Bakit parang hindi sila nauubos? Huwag kayong lalapit sa tubig. Diyan sila mas malakas. Tumayo ako sa tabi ni Patrick. Hawak ang lampara, habang si David ay may hawak na krus. Ang mga mata ni David ay kumikislap sa takot at pagkalito. Magtiwala kayo! Hanggat may apoy, hindi nila tayo malalapitan. Huwag kayo magpapadala sa kanya. Lumaban tayo! Mauubos natin sila! Katapusan mo na, Mang Berto! At anong akala mo? Basta-basta mo na lang ako mapapatay? Ha? Hindiin mo ang sandatay, ho! Nangihina na ang katawan niya! Sinunod ko ang sinabi ni Mang Fredo sa akin. Mas lalo kong diniin ang sandata sa katawan ni Mang Berto. Habang si Mang Fredo naman ay kinuha ang isang aklat at nagsimulang magdasal. Liwanag at katotohanan. Magpakita ka! Dilim! Umurog ka! Mga nilalang ng impyerno, magbalik kayo sa lupa! Sa ngalan ng mga walang kasalanan! Ipinag-uutos ko! Huwag kayong manakit sa mga buhay! Lance! Idiin mo lang yan! At matatapos na din to! Nang itaas niya ang kamay ni Mang Fredo, sumabog ang liwanag mula sa anting-anting. Parang may hangin na humampas sa paligid at isa-isang napaatras ang mga aswang na tila nasusunog sa bawat salitang kanyang binibigkas. Sa ngalan ng liwanag! Sa ngalan ng katotohanan! Lumayas kayong mga nilalang ng kadiliman! Katapusan mo na! Katapusan nyo ng lahat! Lumapit sa akin ang mga kaibigan ko para tulungan ako kay Mang Berto. Lahat ng lakas na meron sa katawan namin ay ibinigay namin upang matalo siya. Sa tulong ng dasal at sandata, tuluyan nang naging abo ang katawan ni Mang Berto na sumama sa hangin. Sa wakas! Tapos na! Liligtas na tayo! Nasaan ako? Mabuti naman at gising ka na. Kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos lang po. Nasaan po mga kaibigan ko? Nagpapahinga na silang lahat. Pero yung isa mong kaibigan, yung Jenny, pinapahanap ko pa. Mukhang nawawala siya sa sarili niya. Kasalanan namin kung bakit nagkaganon si Jenny. Sana mas naging mabuti kaming kaibigan sa kanya. Kung mababalik ko lang ang nakaraan. Hindi mo na may babalik ang nakaraan. Naway magsilbing aral sa inyong lahat ang nangyari sa inyo. Opo. Salamat sa tulong ninyo sa amin. Kung hindi kayo dumating, baka hindi na kami makakabalik sa mga pamilya namin. Walang ganuman, iho. Sige na. Magpahinga ka na uli para mabawi mo ang lakas mo. At nang makauwi na kayo. Tumangulang ako sa kanya. Muling tumulo ang mga luha sa pisngi ko. Pagkaalis ni Mang Fredo, labis akong nagsisi sa mga nagawa ko. Sa mga inasta ko noon dahil lang sa pera. Dahil lang sa buhay na meron ako. Umalis kami sa bahay ni Mang Fredo nang bumalik na ang lakas naming magkakaibigan. At doon, nagtatapos ang kwento ko. Sa ngayon, nasa maayos naman na kaming kalagayan na mga kaibigan ko. At humingi na rin kami ng kapatawaran sa nagawa namin kay Jenny na tinanggap naman niya.
pero pinutol niya na ang ugnayan sa amin. Natutunan ko na hindi lahat madadaan mo sa pera. At higit sa lahat, natutunan ko rin na malaki ang magiging epekto ng bullying sa isang tao. Kung sakaling mapili ang istorya kong ito, may ilang katanungan lang sana ako sa inyo. Kung kayo ang nasa sitwasyon ko, paano nyo haharapin ang mga pagkakamaling nagawa nyo? Paano nyo hihingiin ang kapatawaran at paano nyo haharapin ang mga taong nasaktan nyo? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section at magbabasa ako.